at Marvin, hindi namin sila nakita. Ang pumasok na talaga sa compound natin was si Torre and si Colonel Barantan. Kanina, may PNP helicopter na lumilipad ng malapit dito. Dito talaga sa compound natin, dito sa IGC building, sa Kingdom. We were thinking na naghahanap sila ng lugar kung saan nila pwede ilapag yung helicopter ng PNP. Pero kasi wala silang makitang pwesto dahil nga may mga harang din tayong nakalagay in place at malabo para makalapag yung chopper. I don't know kung yung ba yung sinakyan ni Marvin or ni Abalos. Yung speculation ka na lang yun, Ina. Okay. Meron ding nagtatanong sa ating mga kababayan na gusto magpaabot ng tulong. Saan daw ba maaaring ipadala ito? Kung ano bang sistema ngayon dyan? Kasi may mga barikada na eh. Yun po yung sinasabi nila na gusto sana nila magpadala pero ang natatanggap ng report mahirap daw. Paano po ba ito? If it's help, Ina, hindi naman sila haharangin kung sasabihin nila. But if we are going to announce na parang ganun, baka gamitin din ng kalaban, ano. If they're going to help, we have point people naman. I think they can, coordinate with the local government na nagbibigay din ng tulong, i-course doon para sa safety din natin. Kung may kakilala naman sila, wala sa mga leaders ng Kingdom of Jesus Christ, they can coordinate. Okay, thank you. Alright, balikan natin si Doc Lorraine. Doc, may karagdagang katanungan pa kay Hana. Nakamute ka, Doc. Nakamute ka. Hana, alam naman natin na wala na talagang batas ngayon, di ba? Alam naman natin yon at saka alam natin na yung number one na lawbreakers ngayon ay yung mga police at saka under the orders of Bongbong Marcos yan. So, ano yung mood ng mga tao kay Bongbong Marcos ngayon dyan? Dr. Ray, ang nakikita ko lang talaga na emotion dito is galit. Galit na sila at sawang-sawa na sila. And naman hindi tayo umabot sa breaking point, Doc, no? Na makakagawa ng dahas yung mga kababayan natin. Not just yung mga taga-KOJC, but yung mga Pilipino na hindi na masikmura yung ginagawa ng gobyerno natin. Okay. Miss Hana, interaction na ito sa akin to, hindi to kay Lorraine Badoy. Sa akin to, kay Eric ito. Malinaw po na ang layunin dyan ay occupy ang compound ng Kingdom of Jesus Christ, agawin ito at paralisahin ang operations ng school, ng church at lahat ng ito. At ngayon, ang nagtatanong ang taong bayan, hanggang kailan po ang possibility na magkaroon ng legal remedy and intervention bagkos ay ito po ay magkaroon na ng solusyon itong illegal at kriminal na mga aksyon na ginagawa ng pulis sa utos ni Marcos. At bagamat alam natin na bukas ay holiday pa, are you privy na nakahanda na ang mga legal remedies na gagawin ng taong bayan? Tanong po yan mula kay Eric Celis. Eric, kung legal remedies na ginawa na natin lahat ng legal remedies, pero kung hindi aaksyon na ng korte, what will happen to us, Eric? Actually, dinadagdagan lang ng gobyerno ang mga dadagdag natin na kaso. Dahil, hindi ko naman masabi anong strategy ng ating legal team. But ako, as part of KOJC, lahat ng nakikita natin na kamalian dito at lahat ng pwede ikakaso natin yan, Eric. Hindi pwede. Sabi nga nila, batas. Patunayan naman ng gobyernong ito na may batas. Panigay naman ng gobyernong ito na lalo na napagawin natin sa hudikatura. Paganahin naman nila ang hustisya. Paganahin naman nila, hindi lamang selective. Doon sa may kapangyarihan, doon sa may kaya. Paano kami, Eric? Paano kami katulad kami na sa KOJC, isang simbahan, na porket kalaban kami ng gobyerno, hindi na available sa amin ang legal remedy? Exactly, that justifies now the action of the people na ang nagpoprotekta at nagkakaroon po ng pagsalba sa hayagang karahasan, lantarang terorismo ng Estado at gobyerno ni Marcos ay taong bayan na ang nagpoprotekta sa Kingdom of Jesus Christ. At nakakahiya po ito sa bahagi ng gobyerno at nakikita ng mamamayan ngayon at posibleng lumawak itong pagkakaroon
ng people's resistance and support sa Kingdom of Jesus Christ sapagkat ito ay naging issue na ng buong sambayanan na misana at bilang bahagi ng Kingdom of Jesus Christ, hindi lamang bilang mamamahayag sa SMNI. Ano po ang nakikita ninyong direksyon ng ganitong malubha at napakalalim na paggamit ng puwersa ng Estado sa kalagayan ninyo at ano pa po ang inyong gustong ipaabot ngayon sa taong bayan na nakikinig at nagmo-monitor ngayon sa buong bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig na nag-aantay ng pwede nilang i-participate? Mga kababayan, hanggang kailan tayo mananahimik? Hanggat hindi tayo magsasalita, hanggat hindi tayo magpapatuloy silang nasa gobyerno na patuloy tayong pahihirapan, patuloy nilang gagamitin ang kanilang kapangyarihan para sa kanilang interes. Dapat nasa atin ang kapangyarihan bilang Pilipino. Dapat sila dapat ay tinatawag na public servant. Kaibigan naman nila tayo ng makatotohanan. Hindi yung tayo ang magbibigay ng serbisyo sa kanila. Bakit ganon? Baliktad. Panahon na mga kababayan. Umayo na tayo, magsalita na tayo na ang mag-demand na bumaba na sa pwesto si Bongbong Marcos at palitan na siya ng mas nakakarapat na mamuno sa bansa na may puso, may malasakit at mas kaya tayong dalhin na kayang dalhin ang Pilipinas sa mas magandang ekonomiya, peace and order at iba pa. Kaya Eddie? Well said, Miss Hana. Back to you, Jade. Yes, ayan. Hana, at maraming salamat. Hingi kami mamaya pa ng ilang update dyan sa mga kaganapan sa KOJC Religious Compound. Jade, may I request with your indulgence sa inyo at mauuna ako at may flight pa ko at muli ako po ay nagpapaabot na ipinapanganak ngayong gabi ang kasaysayan ng ating bansa. Bantayan po natin ito at maraming salamat sa sambayan ng Pilipino sa inyong pagkamulat at pagkabuhay ng paninindigan sa pagmamahal sa bansang Pilipinas. Temporarily po, si Ka Eric will be signing off for a while at mga 5 oras na rin po tayong kasama nila Brother Jade at ng SMNI at Brother Ebi Hugalbot. Maraming salamat sa inyong pakikipagkaisa sa makasaysayang pagtitipong ngayong gabi at ito'y hudyat ng pagkamulat at pagkilos ng buong sambayan ng Pilipino. Maraming salamat, Jade, at sambayan ng Pilipino. Ka Eric signing off temporarily. Thank you, Ka Eric. At makakasama pa rin po natin si Sir E.B. Hugalbot. Sir, reaction po muna ninyo hinggil po sa nangyari ngayon. Wala talaga akong masabi. The main objective is to destroy KOJC, eventually destroying the Dutertes kasi nga ang Duterte lang naman ang hadlang ng Amerika at ng bangag na administrasyon na to, no? At they can only do that to humiliate to submission itong KOJC and in effect yung buong Davao City at naipakita na nga ngayon na they're not having any of it. So I hope this gains traction in all places sa buong bansa. At mamulat na nga yung Pilipino na itong ginagawang ito na sanctioned by the Americans and by the Marcos administration ay walang puwang sa modernong sibilisasyon, no? Nasaan tayo ngayon? Marami kasi kung ang tingin nila ay tungkol lang ito sa KOJC at kay Pastor Kibuloy, nagkakamali kayo. Kasi although I'm seeing now na finally they're making that connection, that it's not just about them. Even in my group chats, yung dating tahimik, ay nagsasalita at hindi sila mga miyembro ng KOJC. At nakukuha nila na hindi ito tungkol lang sa KOJC at kay Pastor Kibuloy. Nakikita natin ngayon dyan sa screens natin, pruweba na hindi na tayo bansa na sumusunod sa batas. At nakikita natin dito, maliwanag, ang pang-aabuso ni Bongbong Marcos at yung pagkawalan niya ng kakayanan na mamuno sa Pilipinas. Maliwanag na maliwanag. Wala siyang sinasabi, wala siyang ginagawa, no? Walang paninindigan itong president na ito. Well, hindi na siya president as far as I'm concerned, no? So, kung kaya nila itong gawin sa isang public figure, no, na
very powerful in his own right, a powerful religious leader. At kaya niya itang gawin with his resources, with a legal team na may millions of followers. Anong tingin mo gagawin? Hindi nila kayang gawin sa'yo? Ordinaryo kang mamamayan? Iba kasi pag naramdaman mo, naramdaman namin yon sa Kongreso, yung pagmamalabis ng yung legislative overreach, yung pag-aabuso sa mga nasa kapangyarihan na may hawak na poder, no? Wala kang magagawa kahit nakabalastugan ang pinagsasabi nila ni Dan Fernandez, ni JJ Suarez na dapat daw ay mag-cocaine follicle drug test, sabi ni Cathy Binag. Si Paduano, si Gaston Bunting, si Acop, wala kang magagawa. The Martin Romualdez led house, no? So again, the worst speaker in the entire history of the Philippines, no? And not coincidentally, he's the first cousin of a Marcos, no? Bongbong Marcos. So iba talaga pag ikaw yung nasa receiving end, no? At wala itong religion, wala itong gender, basta Pilipino ka. Ang mga nakaupo ngayon, walang batas. Tingnan mo naman yung kalokohan na yan, warrant of arrest lang yan. Pero ang totoong nakikita ko dito, Elmer, Jade, mga kababayan, no, ayaw nila, hindi sila aalis dyan. Gusto nila, siguro sa tingin ko dito, gusto talaga nila, yung naririnig natin, di ba, na gusto nila i-sequester. Marcos trademark yan, mga magnanakaw, ang mga Marcos at mga Romualdez, no? Ano pong ginawa nung matandang Marcos na yon? Ganyan din yung ginawa niya, nag-sequester siya. Kinuha niya yung mga properties na mga may property at wala siyang pakialam. So, kanino bang anak itong mga ito? Mga anak na mga magnanakaw na naging mga magnanakaw din. Nagulat pa tayo, di ba? So, dito tayo nagkamali kasi akala natin, kaparehas natin sila mag-isip na kapag ka na binigyan ka ng second chance, babaguhin mo, you'll redeem your family name. Hindi pala ganon. Ang plano pala nila, na nasaktan pala sila nung natanggal sila at hindi na nila pakakawalan yung poder na yan, yung pag-perpetuate nila in power. Like katulad ng ginawa ni Ferdinand Marcos Sr., di ba? So, maraming ginawa si Ferdinand Marcos Sr. na buhay na ako noon. No, yung tatay ko nga naging CONCON delegate na kung saan si Ferdinand Marcos Sr. din ang gumawa ng CONCON na yon dahil gusto niyang baguhin yung constitution natin para may perpetuation in power. Katulad ng ginagawa ngayon ng anak niyang Bangag at saka yan si Martin Romualdez. Hindi na bago ito nakikita natin. Hindi na ito bago, no? Pareho. Dr. Ray? So, yes. Yes. Matagal din po kayo nag-serbisyo sa ating bayan, no? Hanggang ngayon. Lalo po nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, you've worked with the police, with the AFP especially, di ba, against the CPP, NDF. And talagang malapit din po yung puso nyo, lalo na sa mga inaapi. At tumindig po tayo dyan. At sinasabi nyo nga, itong panahon ngayon, ibang-iba na ang mukha ng kapulisan. At kayo din po, di ba, ang inyong pong asawa ay sundalo. Ano po ba ang nakikita nyo tayo na ngayon ng ating AFP, ng ating kasundulahan? Hanggang kailan po ito matitiis? Kasi lantaran na po ito yung to serve and protect the people. It's no longer happening. Dr. Ring. My heart is really heavy right now, Ina, no? But I will still keep the faith. Sila na lang ang pwedeng, they're the only ones that come between us and our tormentors, these abusive and arrogant people in power. Actually, yung PNP na yan, bulok talaga yan. Kahit nung time ni PRRD, bulok talaga yung mga yan. Puro marami magnanakaw, mga kriminal yung mga nandyan. Alam naman natin yan, di ba? Alam natin yan. Except that we had a president who was so strong na nakontrol niya, di ba? Nakontrol niya kahit pa paano for the first time. For the first time, pinagkatiwalaan ng Pilipino ang mga pulis. Hindi ko nilalahat kasi marami din akong kilalang pinagkakatiwalaan ko and that I admire and respect. At sila yung nagsasabi sa akin, sabihan mo si Torre. Sinabihan ko si Torre, may message sa'yo si General like this. Ano daw, sabi ni Torre, nakakahiya ka, ikinahihiya ka nila. Ano yung ginagawa mo, sinisira mo ang PNP na pinaghirapan ng maraming tao. Inuulit-ulit ko, no? So, having said that, no,
When Bongbong Marcos sat in office, ano nangyari sa PNP? Fulminant rot, bulok na bulok. Para siya nag-bloom yung pagkabulok niya, di ba? Bakit? Kasi kung sino ang leader, susunod yung mga yan, no? Pero kahapon na nandyan ako sa picket, sa lines, no? Kinakausap ko yung mga pulis. Nasabi ko sa kanila, nakatrabaho nyo ako. Marami sa kanila, kilala din naman nila ako. Dahil talaga nakatrabaho ko sila. Diyan sa Pro 11, umaakit kami ng bundok, no? Biro mo, 6 na oras kami naglalakad, nag-motorsiklo, whatever, no? Talagang nag-cross ng river, etc. Magkatrabaho kami. So, alam ko yung puso nila at saka I still believe nakararami sa kanila ang totoong nagsisilbi. Kaya lang yung mga yan, itong mga leaders na ito, and si Marbil, yun yung mga bulok talaga. Bulok na bulok talaga. So, but a weak leader like Bongbong Marcos, a corrupt and weak leader like Bongbong Marcos will embolden the rotten ones in government. Because that kind of lead, that yung asal ni Torre, hindi yan papasa kay Duterte. Or kahit na sigurong sinong president. Pero kasi ako na kilala ko si President Duterte. Sisipahin niya yan. I mean, literally, sisipahin niya sa mukha yan. Kasi nakita ko ginawa ni President Duterte yan sa mga corrupt na mga polis na nang aabuso at nang aapi ng mga Pilipino. And I'm telling you now, masakit ang puso ni PRRD sa nakakita niya ngayon. Di ba, tinuro niya sa atin, no? Yes. Pag kayo, inapi kayo sa airport, sampalin nyo ng 2 beses, isa galing sa akin. Di ba, it seems funny, but really, the pain of PRRD, like the pain of VP that we saw, that we're seeing, no, will come from those pag na-oppress, lalo na sa kamay na may kapangyarihan. Kaya niya sinasalampak sa pagmumukha namin, PRRD noon, kami mga appointees at saka yung mga nasa team niya, hindi tayo special. Hindi kayo special, ha? Mga trabahante lang tayong lahat sa gobyerno. Gustong-gusto ko yon. Gustong-gusto ko yun kasi may mga ang dami ko nakasama na sarap sampalin din na porket undersecretary or secretary, para bang hindi na sila tao, gano'n, parang Diyos na sila. Kaya gustong-gusto ko yung gano'n ni PRRD kasi parang winasak niya yung trip nila. So napakahalaga ng leader na may moral ascendancy na ganyan at saka yung malalim ang intindi niya sa corruption, sa abuse of power, at saka yung history, yung kasaysayan ng Pilipinas, at yung very aspirational siya, matayog ang pangarap niya sa Pilipinas. Eh si Bongbong Marcos, anong pangarap niya sa Pilipinas? Nakawan niya, limasin niya ang kaban ng bayan. Yan ang pinakapangarap ng pangag na yan. No? So, that's it. Sir AB, Hindi ako titigil, baka hindi ako matapos dito. I swear. Ano, may kwento ko sa inyo? Kasi papunta rito, I received a message from my neighbors here and they were saying, uy, mag-ingat ka naman, etc., etc., ganyan, no? Nakikita ko na marami things ako naisip eh. Hindi ka pwedeng tumahimik at this point. Hindi na pwede, no? Pag tumahimik ka, ang magbabayad nito ay ang mga anak natin. That was what my husband was telling my children when we were having dinner tonight. No, if we stop fighting, kawawa kayo. Kayo ang kawawa dito because you're going to inherit a country that is really the pits, hell talaga. And we know that because we lived through it in martial law, during martial law. When we couldn't speak, you know what? Tayo dito, no? We speak very freely. You know why? Even though our lives will are in danger when we speak. You know why? Because you have to be able to be free. Real freedom. You do not ask permission from anybody to be free. You know. So people are asking me, "Are you afraid?" When there's a certain fear kahit na maliit, nagagalit ako eh. Mas nagagalit ako. Bakit nyo kami tinatakot, di ba? Bakit mo sinisira ang Pilipinas, Bongbong Marcos? Ang media ngayon, well, bulok na nung una pa, mas bulok pa ngayon. Maraming salamat sa'yo at nakikita namin ngayon na bulok. Pero bakit mo sinisira ang Pilipinas na yung kasimpleng, we're a very free people, no? We can talk, di ba?
tinanggal niya yan sa atin, ninakaw niya yan sa atin. Yung karapatan natin yan, sacred yung napakasagrado. At saka yung ano yung pinaghirapan Dok? natin. Yes, yes. Doc, maputo lang muna kita saglit dahil ito, pakinggan muna natin yung reaksyon mo ng KOJC, si Carl Matil po. Kumbaga ninyo gusto mo mag-istorya? Di ba gusto mo malinawon? Kami ni Sultiana, hindi mo gusto tumot, kaya kamo tagabantay sa kalinaw. Tama ba nga itigas ninyo ang mga tigulang? Sige kang yaw-yaw na sir, maximum tolerance ipatuman ninyo. Asa yung maximum tolerance ato sir? Katong titigas ninyo ba? Mga tigulang na rito, nagtadugo-dugo pang ulo? Kumbaga sir, nakulong me sa mga gibuhat diri. Kumbaga, kung tama ba na siya? Tapos, musulti mo nga, we are just following lawful order. Man yung mga pang-abuso sa mga susunod. Kanak pa lang, saksi ang tao na natin rin. Saksi mo na sila. Nga nung itirgas ninyo, sige daw. Mahulong mi diri. Ha? Ito yung hanyo na muhawag. Muhawag eh, malinawon. Kumbaga daw ninyo na. Nga nung pabulalan man ninyo ang ulo sa mga tigulang. Nasamad sir. Ipacheck pa na mo na. Kung naman na yung buhak ang ulo. Lalimang gana, ilang may kusugan ng tigulang. Sige na sir, buhaton ka na mo sa ulo na sir. Lalimang gana, huwag may kalaban-laban diri. Pero kung nagtuo mo, gagawin pang hadlok, di man yung mahadlok sir. Urot na mo hadlok sir. Pero ito yung mahadlok. Mas kamurmi na isok sa inyong ibuha. Gusto na ako, hindi hadlok mamatay. Kaya tungod namin sa kamaturan. That's why we are born. This is how born we are, sir. Kaya kamulumi na namin